tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine at TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursigit matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Anong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Balitang 8, Ginang Blesta ay Pangilinan, sumasahin papawid dito sa bayan ng Concepcion, Tawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na isasagawa ang mga angkop na kilos ang maiwasan at masupil ang mga karahasan sa paaralan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating atin para sa araw na ito. Siguraduhin maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learners materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon at pagpapakatao, Baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 67 hanggang 400. At ngayon, para sa araw naman na ito, ang ating araling tatalakayin ay ang mga angkop na kilos upang maiwasan at masupil ang mga karahasan sa paaralan. Nakaranas na ba kayong laitin, sigawan, sabunutan, suntukin, o kaya'y pagsalitaan ng masasakit sa loob ng paaralan? Kung oo ang sagot ninyo dito, malamang sa malamang ay nagiging biktima na kayo ng karahasan sa paaralan. Alam mo bang maraming mga umiirang na karahasan sa paaralan? Maaring hindi lang clear sa mga ito, pero ito na pala ay isang karahasan sa paaralan. Alam niyo bang hindi lang pisikal na pananakit ang matatawag karahasan sa paaralan? Maraming mga kabataan ang nasasangkot nagiging biktima nito na hindi nalalamang si bahagi na pala sa tinatawag na karahasan sa paaralan. Karaniwang pagkakaalam natin na ang paaralan ay isang institusyon upang ang isang mag-aaral ay matuto sa tulong ng gabay ng mga guro. Ang paaralan ay isang institusyon na humahasa sa isang individual sa pagkikipagkapwa. Ngunit marami nang binago ang panahon at ligtas dito ang paaralan sa mga karahasan na nagaganap. Marami sa mga kabataan ang nasasangkot at nagiging biktima ng iba't ibang mga karahasan kagaya ng bullying o pambubulas, nanakit, pagdadala ng matatalim na bagay,
pagsali sa mga gang, vandalism at marami pang iba. Malawak ang maaring maging pinsala kung patuloy ang paglaganap ng mga sa paaralan. Kung kaya nararapat lamang na maging madinang pagkilos upang ito ay mapigilan o mas nararapat po. Ano nga ba ang nararapat gawin? Mayroon bang pag-asang ito ay masugpo? Dito papasok ang ating mga tinatawag na angkop na kilos. Mahalagang malaman ang mga angkop na kilos na ito upang mapigil at maiwasan ang anumang uri ng karahasan sa paaralan. Ang ilan sa mga angkop na kilos maiwasan at masupil ang iba't ibang karahasan sa paaralan ay mauriin sa 4 na antas, kung saan maaring pakilusin ang tama laban sa mga ito. Panlipunan, pampaaralan, pantahanan, at sa individual. Ang mga pamamaraan sa antas na panlipunan ay nakatuon sa sosyal na pagbabago dito upang mabawasan ang karahasan saan man ito nagaganap. Halimbawa ay ang regulasyon ng NEET, mabawasan ang pagpapalabas at paglalathala ng karahasan dito. Ang paghubog ng mga pamantayang sosyal, pagbabago sa sistema ng edukasyon. Ang mga programa sa antas na ito ay nangangailangan ng mahabang panahon at higit na mahirap ipatupad kaysa sa alinmang antas. Ang mga programa naman sa antas na pampaaralan ay nakadesign upang baguhin ang mga kalagayan sa paaralan kaugnay ng karahasan. Paano maisasagawa ang mga ito? Ang ito ay maisasagawa sa pamamagitan ng pagsasaayos at pagkakaroon ng sistema sa loob ng klase, cooperative learning at sapat na pamamatnubay ng mga guro sa mga mag-aaral. Magpatupad ng mga alituntunin na kinakailangang sundin sa aral, gayon din ng mga guro. Mga alituntunin na ito ay kinakailangang ipaliwanag bago pa lamang mag-umpisa ang panibagong taon sa klase. Nararapat din itong ipaliwanag na kasama ang mga magulang ng mga estudyante upang katuwang ng guro sa pagpapaalala ang kanilang mga sariling magulang. Magpataw ng nararapat na disciplinary actions upang magkaroon ng kinakatakutan ang nagnanais lumabag sa mga alituntuning pinapalawig sa loob ng paaralan. Ang mga nakalatag na disciplinary actions ay dapat lamang ipaalam o isang bungi rin sa mga magulang ng mga mag-aaral. Nararapat din itong ibatay sa mga patnubay na inilabas ng Department of Education upang walang malabag na anumang karapatan ng bawat estudyante at guro. Gumawa ng mga aktibidad o seminar na magbubukas ng kaalaman ng mga estudyante at guro tungkol sa maaaring epekto ng masasamang gawain. Karamihan programa sa paaralan upang mabawasan o mawala ang karahasan ay nakatuon sa pagsugpo sa pambubulas sa loob ng paaralan. Gayunpaman, napatunayan pa rin higit na mabisa ang mga programa kaugnay ng pagpapalakas ng ugnayan sa pamilya at mga programang nakapagtataas ng kasanayang sosyal at akademiko ng mga kabataang nanganganib bumagsak o umalis sa paaralan. Ang susunod ay ng pantahanan ay napakahalaga at dapat bigyan ng mahalaga ang role ng tahanan sa paghubog ng katao ng isang individual. Sa loob ng tahanan, dapat matutuhan ng bata kung ano ang tama at mali.
Laging ipaalala sa mga anak ang magiging kahihinatnan ng kilos. Ipaliwanag ng maayos ang maaaring maging resulta kapag nakagawa ang mga ito ng karahasan, lalo't higit kung ito ay ginawa sa loob ng paaralan. Sabi nga sa Biblia, Kawikaan chapter 22 verse 6, ituro sa bata dapat niyang lakaran at hanggang sa paglaki di niya ito malilimutan. Ituro kung ano ang tama. Tulungan siyang maakay sa tamang landas. Mahalaga din ang disiplinahin ang bata. Pagdidisiplina ay dapat magmula sa loob ng tahanan higit sa mga magulang at ito'y ipinagpapatuloy ng mga guro dating sa kanilang paaralan. Ang pinakahuling antas na dapat bigyan ng mahalagang tiin ay ang individual. Individual na maaaring makaranas, masangkot, o maging biktima ng iba't ibang mga karahasan. Ang tinutukoy natin dito ay kayo na mag-aaral. Ano ba ang mga dapat na ikilos ninyo laban sa mga karahasan sa paaralan? Ang isa sa mga maaaring gawin ay magkaroon ng tamang disiplina, sumunod sa mga ipinapatupad na batas o alituntunin sa paaralan, umiwas sa mga gulo, huwag sumali sa mga gang, agad ipagbigay alam sa mga kinauukulan ng paaralan kapag nakasaksi ng mga karahasan, pumili ng mga tamang kaibigan, sumali sa mga grupo na may layuning masupil ang mga karahasan sa paaralan, at higit sa lahat ay ang mag-aral na mabuti. Isa-isahin natin ang mga ito upang higit ninyong maunawan ang mga dapat ninyong ikilos upang maiwasan at masupil ang mga karahasan na ito sa paaralan. Unahin natin ang magkaroon ng tamang disiplina. Isang taong may disiplina ay mapanagutan at nakikita tama at mali. Mayroon siyang pagtitimpi at mahusay magkontrol ng sarili. Alam niya ang mga hangganan ng kanyang mga pagkos at mayroon siyang paggalang sa ibang tao. Kung ang lahat ay magkakaroon ng tamang disiplina, mawawalan ng puwang ang iba't ibang karahasan, hindi lang sa loob ng paaralan, maging sa tahanan at lipunang kinabibilangan. Ang ikalawa ay sumunod sa mga ipinapatupad na batas o alituntunin sa paaralan. Mahalaga ang mga ipinapatupad na alituntunin o batas magkaroon ng kapayapaan. Kung wala ang mga ito, maaaring maging magulo ang buhay ng isang tao. Ang mga alituntunin iyan ay ginawa hindi para pahirapan ang mga tao, kundi para maging tahimik at payapa ang lahat. Bilang isang mag-aaral, mahalaga na matutunang sumunod sa mga ipinag-uutos na tunin o batas na pinaiiral sa paaralan. Nang ngayon, may iwasan ang mga karahasan na maaaring ikaw ay takot o maging biktima. Ang ito ay umiwas sa mga gulo. Ang pag-iwas sa gulo ay hindi nangangahulugang ikaw ay duwag. Iwasan ang mga ito upang hindi ka makapanakit o masaktan. Hindi ba napakaniwala sa pandam kapag payapa ka? Ang susunod ay huwag sumali sa mga gang. Sa kasalukuyan, ang mga kasapi ng gang at maging ang fraternity ay pabata ng bata. Nagkakaroon na rin ito ng malaking pagbabago sa layunin, pamamaraan at gawain ng mga kasapi nito. Ang pagsagang sa loob ng paaralan ay isa sa sagabal sa pag-aaral ng mga kabataan. Ito ay nakagambala sa pagpasok sa paaralan at naiiba ang tuon ng mga sumasirito.
natututo ang mga kasapi nito ng mga masasamang gawain. Maaaring ang ilan ay napipilitang sumunod sa paggawa ng masasamang gawain upang maiwasan ang katulad ng parusang ibibigay ng mga pinuno at kasapi nito sa mga kabataang hindi nila kasapi o kasapi lalo na ng mga kalaban nilang gang. Tutunan na rin ng mga kasapi nito ang paggalang sa mga nasa kapangyarihan dahil lang mas marami sa kanila ay naniniwalang walang sino mang mas makapangyarihan sa kanila. Mahalaga ang kaalaman tungkol at fraternity upang mas maging madali para sa iyo ang sa pag-iwas na mapagbilang sa ganitong pangkat. Marami silang pinapangako para maging kaanib kanila, ngunit kailangan ay mulat ang lahat sa pangmadalian at pangmataganang epekto ng sapi rito. Ang ikalima, agad ibigay alam sa mga kinauukulan ng paaralan kapag nakasaksi ng mga kasan. Madalas nangyayari ang mga ito ng patago, di lantaran. Kung sakaling may nasaksihang mga pangyayaring ganito sa loob o sa labas man ng paaralan ay agad itong ipagbigay sa mga kinauukulan tulad ng mga guro. Upang agad mapigil ang paglala ng anumang uri ng karahasan. At agad itong masusolusyonan kung sakaling agad itong napag-alaman ng mga kinauukulan. Ang ika-anim na kilos na maaaring gawin ng isang individual o mag-aaral upang mapigil o maiwasan ang iba't ibang uri ng karahasan ay ang pumili ng mga taong kaibigan. Ang mga kaibigan ay may mas na impluwensya sa ating pagkilos, lalo na sa inyong kabataan. Malaki ang nagiging impluwensya nila sa inyong pag-iisip, pagkilos, at maging sa kahihinatnan ng inyong pagtao. Kaya mahalaga na pumili ng tama at mabuti, pagkat kapag mabuting kaibigan ang napili ninyo, malaking kalakasan at pagpapala sila sa inyo. Tutulungan nila kayong maging mas mabuting tao. Ang mabuting kaibigan kahit kailanman hindi ka aakayin sa masama kagaya ng pakikisangkot sa anumang uri ng karahasan sa loob o labas man ng paaralan. Bagkus, aakayin ka ng mga iyan sa tamang landas ng pag-aaral ng mabuti, pagkakaroon ng mabuting pakikipagkapwa, tamang pag-uugali. Ang susunod, ikapito, sumali sa mga grupo na may yuning masupil ang mga karahasan sa paaralan. Walang mas sa pagsali sa mga samahan o grupo. Paraan lamang ito upang may ang isang individual ang iba't ibang paraan ng kanyang panlipunang aspekto, kaya sila umaanib sa mga samahan. Sumali sa mga grupo o sa mga nagtataguyod ng pagsupil sa mga karahasan sa paaralan. Hindi samahan na gumagawa ng mga pag-aagrabyado o nananakit sa kanyang kapwa. Ang mga grupong ito ay nagsasagawa ng mga seminar ng mga mag-aaral tungkol sa di mabuting dulot ng karahasan upang iwasan nila ito. Dili kaya nagsasagawa ng mga aktibidad na magbubukas ng kaalaman ng mga estudyante at guro tungkol sa maaaring epekto ng masasamang gawain. Ang pangkin na maituturing na pinaka-importante ay ang mag-aral mabuti. Ipokus at ibuhos ninyo inyong oras sa pag-aaral kaysa sa walang kakwenta-kwentang bagay tulad ng pakikisangkot o pagsali sa iba't ibang mga karahasan. Mahalaga ang pag-aaral o edukasyon. Ang edukasyon ay kailangan lalo na kayong mga kabataan sapagkat
ito ang magiging sandata ninyo sa buhay pagdating ng araw. Ang edukasyon ang naghahasa sa mga kaisipan at damdamin sa mga bagay na kailangan sa pagtanda. Ang edukasyon ay mahalaga sapagkat ito ang magiging daan sa isang tao upang magkaroon ng mga kaalaman tungkol sa kanyang buhay, pagkatao at komunidad na ginagalawan. Ito ang nabuhubog ng mga kaisipan tungo sa isang matagumpay na mundo na kailangan ng bawat isa upang lubusang mapakinabangan ang daigdig at malaman ang mga layunin nito. Ang kabataan ay nararapat lamang na magkaroon ng sapat na edukasyon sa pamamagitan ng kanilang karanasan, formal na programa na nakukuha sa mga paaralan. Ito nilang magiging armas upang maharap nila ang mga bagay na kaakibat ng kanilang kinabukasan. Ito din ang maaaring maging daan sa pagkamit ng tagumpay. Umaasa ako na may natutunan kayo sa ating talakayan. Mahalaga ang mga angkop na kilos na ito upang madaling maiwasan at masupil ang anumang uri ng karahasan. Uulitin ko, mayroon tayong 4 na antas ng pamamaraan. Sa lipunan, sa paaralan, sa tahanan at sa individual. Ang bawat antas ay may mga programa o pamamaraan na maaaring gawin o pakilusin laban sa mga karahasan sa paaralan. Subalit ang pinaka-responsable na dapat na unang magsagawa ng mga angkop na kilos ay ang individual. Mahalaga na bilang individual o mag-aaral ay maisagawa ang mga angkop na kilos na ating tinalakay. Iwasan at magtulungan sa pagsupil ng mga karahasan lumalaganap mga paaralan. Mahalagang tandaan ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang isang institusyong may malaking papel sa buhay ng isang individual. Ito ang lumilinang sa iba't ibang kaalaman na hindi kayang maituro ng pamilya. Kaya siguraduhin habang nasa paaralan ng isang mag-aaral ay maging ligtas ito sa anumang kapahamakan o karahasan. Ang pagsupil o pagsumpo sa iba't ibang uri ng karahasan ay lamang obligasyon ng mga guro o guidance counselor, kundi lahat ng nasa paaralan, mag-aaral man yan, gwardiya man yan, janitor man yan, lahat-lahat ng individual na nasa paaralan. Ang ikatlo, laging isa-isip ang rason kayong mga kabataan kung bakit kayo nasa paaralan. Ito ay upang makamit ang edukasyon. Nga, edukasyon ang susi sa tagumpay. Mag-aral mabuti. Ngayon, isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aral ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na itong mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusunod. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chats para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Magkakaroon tayo ng 5 katanungan. Kinig mabuti, isulat lamang ang salitang tama kung wasto ang banggitin kong pahayag at mali naman kung ito ay hindi wasto. Para sa unang bilang, ang pagsupil sa mga karahasan sa paaralan ay trabaho lamang ng mga guidance counselor at guro. Tama o mali? Ang sagot ay mali. Ikalawa, ang paaralan ay dapat na maging ligtas ng uri ng karahasan. Tamang sagot ay tama. Ikatlo, ang edukasyon ay mahalaga sapagkat ito ang nagiging daan para magtagumpay ang tao sa kanyang buhay. Ang sagot ay tama.
Ikaapat, kailangang magpatupad ang paaralan ng mga alituntunin na kinakailangang sundin ng mga mag-aaral, gayon din ng mga guro. Ang sagot ay tama. Ikalima, ang pag-iwas sa gulo ay tanda ng pag-ibig. Ang sagot ay mali. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapatao at Purong Guidance Program Baitang 8 sa panuroang ito 2021-2022 ay nagpapasalamat sa Diyos pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid. Sa aming mga leaders at kasamahang mga guro sa Schools Division of Tarlac Province, sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine Aral TarlakHenyo. Indeed, the entire learning experience ay namumukod tan. Kudos sa DCTC, Radyo Pilipino Tarlac Management and Staff, pagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Well appreciated po. Sa aming pamilya, na aming #1 fan, at sa inyo mga anak na masugid naming taga-subaybay sa pampagkatuto sa radyo at telebisyon ang aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 8, Ginang Blesilda ay Panginoon, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman
gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTZ, Radyo Pilipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Alexis Alquizon, your teacher broadcaster for Science Grade 8, streaming live from Concepcion, Tarlac. We already reached the final week of our learning adventure. It is a long but fruitful journey we have shared. Gear up as we are about to continue diving for the last time into the learning expedition in Science 8, which is all about the human impact on the environment. But before we formally start, let us prepare ourselves and bring out your pen and paper, and most importantly, your Quarter 4 Module 1 in Science 8, and let the learning begins. At the end of this lesson, you are expected to: number 1, identify human activities that contribute negative and positive effects on the environment. Number 2, identify conservation practices for the environment. And lastly, create a plan to help minimize human impact on the environment, which are under the Most Essential Learning Competency that aims to suggest ways to minimize human impact on the environment. As we go on, let us have a short review for our discussion last Monday afternoon. We will test what you have learned about the cycle of materials in the ecosystem. Open your Module 11 on page 4. We will answer Activity 1, Recall Me. Write true if the statement is true and false if the statement is false. Write your answer on a separate sheet of paper or comment your answers on our Facebook Live. Are you ready, grade 8 learners? Let us start with item number 1. Human beings need plants and trees as the source of oxygen gas. Is this statement true or false? Again, human beings need plants and trees as the source of oxygen gas. Comment your answer. The answer is true. Human beings need plants and trees as the source of oxygen gas. Oxygen helps organisms grow, reproduce, and turn food into energy. Next item, item number 2. The water cycle is essential for organisms, including humans, to survive. Is this statement true or false?
Again, is this statement true or false? Comment your answer below. The answer is true. The water cycle is an extremely important process because it enables the availability of water for all living organisms and regulates weather patterns on our planet. Item number 3. Plants and animals release carbon dioxide into the atmosphere. Is it true or false? Again, plants and animals release carbon dioxide in the atmosphere. True or false? The answer is true. Plants and animals release carbon dioxide into the atmosphere, and this process is called respiration. All plants and animals return both carbon dioxide and water vapor to the atmosphere. Every cell needs to respire to produce the energy it needs. Second to the last item, item number 4. Humans harvest nitrogen from the atmosphere to form ammonia, nitrites, and nitrates. Is it true or false? Again, humans harvest nitrogen from the atmosphere to form ammonia, nitrites, and nitrates. Is this statement true or false? Comment your answer. This statement is false. Bacteria are primarily responsible for turning atmospheric nitrogen into ammonia, nitrites, and nitrates that living things can use, especially plants. Last item, item number 5. When plants and animals die, the nitrogen in the organic matter re-enters the soil where it is broken down by decomposers. Is this statement true or false? Comment your answers. This statement is true. When plants and animals die or when animals excrete waste, the nitrogen compounds in the organic matter re-enter the soil where they are broken down by microorganisms known as decomposers. Did you get all the correct answers? Great job, learners! Make sure you write your answers on paper and don't forget to submit them to your Science aid teacher. Let us now proceed to our today's discussion. The Earth was created with all abundance and variety of living and non-living organisms, with the sun as the source of natural energy to all that inhabit it. Man is given dominion over all the creation. Hence, they may utilize resources found in it to survive and progress. However, the weight of human activities takes a toll on the environment. Human activities affect environmental conditions from multiple perspectives such as unsustainable farming practices, emission of harmful substances into the air, and introduction of pollutants to the bodies of water on land and air. With all this being said, what can we do to combat the effects of what we have done? Let us now tackle environmental sustainability and how our little efforts can make a big difference for the future of this planet. It has been evident at present with numerous proofs that human activities are the greatest cause of uprising global warming and environmental degradation. While we constantly talk about the importance of maintaining sustainability, we fail to acknowledge our own activities which are constantly hampering the environment around us. It's easy to blame the large-scale industries for persistently polluting the environment, and rightly so. But our individual actions could also be measured, and our individual efforts could prove significant in the course of maintaining sustainability in our world. When we talk about sustainability, we are talking about the resources for the next generation and the next and the next. Sustainability is not a choice but a necessity. Let us now talk about the 5 ways an individual can help in maintaining sustainability. The first sustainable action we can make is to choose greener transportation. Pollutants discharged by the internal combustions of vehicle engines have a devastating effect on the environment along with human health. These greenhouse emissions also affect climate change, not to mention the severe impact on the limited amount of fossil fuels available on nature. It might seem impossible to settle for greener means of transportation,
but individual efforts must be taken whenever feasible. Simple acts like taking public transportation or riding a bike to work will help. Public transport is far more efficient than personal motor vehicles in terms of the road space it uses up and the energy it consumes. For example, a bus carrying 40 passengers uses only 2.5 times more road space than a car carrying only 1 or 2 people. And the same bus consumes only about 3 times as much fuel as a car. Public transport is thus important for improving sustainable mobility in urban areas, and we consider it the right approach to encourage low-carbon growth in cities. In this manner, we can save fuel and space and lessen the emission of pollutants in the air. But the government must provide and secure effective and reliable mass public transport. Electricity is one of the most misused resources in our daily lives. It might not seem a big deal when we are leaving lights on for the whole night or forget to turn off the TV. In our homes, we rely on electricity to power our lights, appliances, and electronics. Many of us use electricity to provide our homes with hot water, heat, and air conditioning. As we use more electricity in our homes, our electric bills rise. Fossil fuels are major sources of electricity generation. So basically, the more we use electricity, more consumption of fossil fuels is required. This is one of the key factors for the emission of greenhouse gases. Although it might seem impractical to cut down the use of electricity, we can definitely conserve it by using compact fluorescent bulbs for less power usage, using newer appliances like washers and dryers and refrigerators, among various other practicable methods. Hang-drying clothes is a simple way to save massive amounts of energy. If you have a choice to hang-dry your clothes instead of using electric dryers, kindly do so. Next sustainable action we can do is to properly manage waste materials. Learning to manage the daily waste materials produced from households alone would go a long way regarding the environment conservation. Producing less waste might seem impossible for some, but there is definitely alternatives in contrast to disposing it carelessly. When waste is managed the right way, it doesn't merely eliminate the subsequent waste but also reduces the impact and the intensity of harmful greenhouse gases like carbon dioxide, carbon monoxide, and methane that are often exuded from accumulated waste in landfills. We humans are not the only organisms that are affected by our irresponsible actions. Land animals are impacted by littering. Poisoning from spoiled food, food wrappers, and containers that can be ingested or contaminated water can be consumed. These instances can lead to sickness, internal health problems, or even death for the unlucky animals that find themselves confronted with human garbage. Plastic materials that enter the water systems can have serious consequences on marine life. Animals can consume small pieces that will break down in their systems and release toxins that are consumed by people. Also, marine life can be asphyxiated in plastic bags, wrap, or six-pack drinks. Many items that are littered contain harmful chemicals that are man-made and toxic to living organisms and contaminate the water table. One proof that our little actions can be destructive is the usage of non-recyclable and non-biodegradable plastic straws. We often overlook the excessive usage of these straws. Data shows that over 8.3 billion plastic straws are littered on the world's coastlines. We can say that it is only one straw. Imagine if all the people on Earth think that way. Another way that we can maintain sustainability is to be smart consumers. When the incessant population growth, along with the other factors, the human demand is continuously on the rise, which is depleting the natural resources faster than it can regenerate. Almost everything we use in our daily lives is manufactured with the use of valuable natural resources. It might not seem practical to stop buying things we need. However, it's best to look for an alternative. For instance, borrowing books from someone instead of buying it new will in a new way preserve the natural resources used for the manufacture of ink and paper.
Also, always consider buying and using durable products to prevent rebuying of the same item, which will save your money and play a part to preserve natural resources. A simple reminder, buy only what you need. In purchasing goods and materials, we should not buy more than we need just because it appears more cost-effective to do so. Buying extra leads to wasted money and resources. One of the most important steps we can do to maintain sustainability is to conserve water. Water is one of the most survival resources. Present in the limited amount in nature when continuously overused, most people fail to realize the amount of water they waste in their daily activities. Leaving deposits on while brushing teeth and washing hands are common activities people are completely ignorant about. Water leaks go unattended for years in places, and most people are used to extravagant use of water resources. Taking these things into consideration will contribute immensely in conserving water resources. Also, not buying bottled water and using water filters can help preserve water, while also minimizing the use of plastic bottles. Again, these are some ways we can do to help in maintaining environmental sustainability. Choosing greener transportation, saving electricity, proper waste management, be smart about what you use and buy, and preventing the misuse of water resources. Remember, no action is too small to create a big impact. Before we finally move to our next topic, let us reflect to this quotation by Ismail Seragaldin. If the wars of this century were fought over oil, the wars of the next century will be fought over water, unless we change our approach to managing this precious and vital resource. As we proceed to our today's discussion, let us reflect on our daily activities. Do our actions are helping to save our precious natural resources, or we are just wasting some of our resources? In our local community, what actions we can make to help in sustaining a healthy and sustainable environment? What can we do? What can the locals do? Are some of our actions sustainable? Let us now discuss the different specific activities we can do in our local communities to help save our natural resources and environment. Our province, Tarlac, is next to Nueva Ecija in terms of agricultural area available in the whole Central Luzon. Palay or rice being the major crop. In the mountainous area, a system called kaingin is very rampant to local farmers. Kaingin system is the cutting down and burning of trees and plant growth in an area for cultivation purposes. Kaingin is a Filipino word that means clearing. After the land is cleared and transformed into a fertile and cultivable land, farmers plant and harvest crops until the soil fertility recedes. Sweden or kaingin farmers move to another land, leaving the field fallow until the land recovers and is once again suitable for planting crops. The rampant practice of kaingin system has led to the deforestation of many rainforests and a significant dwindling wildlife around the world. Instead of practicing kaingin farming, farmers must be encouraged to use crop rotation method. Crop rotation is the practice of planting different crops sequentially on the same plat of land to improve soil health, optimize nutrients in the soil, and combat pest and weed pressure. How can crop rotations help the farmers? Number one, on sloping lands, crop rotations can help reduce soil erosion. Rotations, legumes like mungo beans, reduce fertilizer needs because these plants replace some of the nitrogen removed by corn and other grain crops. Pesticide costs may be reduced by naturally breaking the cycles of weeds, insects, and disease. Rotations help improve soil health by adding diverse biological activity. Grass and legumes in rotation protect water quality by preventing excess nutrients or chemicals from entering water supplies. We all know the disadvantage and harmful effects of pesticides and insecticides. Another way we can help, especially in farming, is to use insects to combat other insects or pests. This type of approach is biological control.
Biological control is the use of living organisms to suppress pest populations, making them less damaging than they would otherwise be. Biological control can be used against all types of pests. There are a lot of ways we can lessen the impact of our farming practices and switch to a more sustainable and cheaper way. By observing and using methods we discussed, in our simple way, we can still make a positive impact to our environment. Next, in households, we also talked a while ago the proper disposal of waste and how it can affect the environment and other organisms. Observing proper disposal of waste in our homes can go a long way. Think about how much waste one single person goes through. From simple opening each ingredient that goes into the dinner to the gum wrapper or junk food wrapper you used earlier, you can begin to imagine how much waste is produced each day. One of the biggest concerns when it comes to waste disposal is health and sanitation. Festering and rotting waste is a breeding ground for bacteria and mold. Without proper waste disposal, your home is vulnerable to spread of disease. Improper waste management, which can include scattered rubbish or late skip bin hire pickups, can lead to skin rashes, allergies, or worse problems. Proper waste disposal and management can be done by applying the 3R: reduce, reuse, and recycle. Reducing means lessening the amount of trash, garbage produced. Reusing refers to the using of materials more than once, while recycling means creating new material or product out of trash or garbage. Another way we can help in our environment sustainable is to minimize the use of CFC-containing products. CFC or chlorofluorocarbons is one of the major ozone-depleting chemical that is extensively used. What can we do? We can buy air conditioning and refrigeration equipment that do not use CFCs or refrigerant. Buy aerosol products that do not use CFCs as propellants. Conduct regular inspection and maintenance of air conditioning and refrigeration on appliances to prevent and minimize refrigerant leakage. By doing so, we can help reduce the usage of CFCs and other ozone-depleting substances. In other sectors like fishing, the usage of appropriate size of nets when fishing is highly encouraged. When the size of net holes are very small, small fishes are also being caught. When too many fish are taken out of the ocean, it creates an imbalance that can erode the food web and lead to a loss of other important marine life, including vulnerable species like sea turtles and corals. Fishermen should use appropriate fishing nets suitable for their desired fish catch. In mining and logging sector, do not engage in illegal mining, logging, and fishing. Illegal logging and mining has stripped many hillsides bare in most of our mountainous areas. Deforestation means flash floods flow unimpeded, leading to devastating land and mudslides that can bury whole towns. According to Filipino officials, rampant illegal logging and mining were likely a part of the cause for the high casualty count from typhoons. Instead of engaging to these activities, we must help to heal our environment and we can benefit from it and also the next generation. We are now done with our today's discussion. I hope you learned something today and you will use it to create a better and sustainable world for you and for the next generation to come. Before we part ways, this is your assignment. Plan and develop a campaign about environmental sustainability. Submit your outputs to our grade 8 teacher. As we bid goodbye, let us reflect these two petitions. One is from the 26th President of the United States of America, Theodore Roosevelt. The conservation of natural resources is the fundamental problem. Unless we solve that problem, it will avail us little to solve all others. We must first practice conserving the finite resources we have. Doing so will help us solve other problems we have. Another quotation is from a young environmental activist, Greta Thunberg. Adults keep saying, we owe it to the young people to give them hope. But I don't want your hope. I don't want you to be hopeful. I want you to panic. I want you to feel the fear I feel every day. And then I want you to act. I want you to act as you would in a crisis. I want you to act as if the house is on fire, because it is.
We must change almost everything in our current societies. The bigger your carbon footprint, the bigger your moral duty. The bigger your platform, the bigger your responsibility. This is not a fight for the young, but a fight for everyone. A fight for our current situations and a fight for the future generation. We now reach the end of our lesson for today. This will be our last meeting and discussion for Science 8. That's all for now. I hope you learned and enjoyed our lesson. On behalf of all the Science 8 teacher broadcasters, see you again next school year as we continue learning, exploring, and applying the beauty of Science 8 here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 of Converge Cable TV, Aral TarlakHenyo. This has been Teacher Alexis Alquizon, your teacher broadcaster for today, saying, "Science feels like magic, but it is real." Until next time, stay safe and God bless everyone. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kabilang sa 10 local government units ang Bayan ng Bamban at Tarlac City para sa mga unang nakakumpleto ng fiscal year 2022 Seal of Good Local Governance Incentive Fund projects nationwide para sa buong Central Luzon. Binati naman ng Department of Interior and Local Government Region 3 ang 10 bayan na nakapasok. Narito ang 10 bayan na kinilala: Mexico, Pampanga, Bagac, Bataan, Hermosa, Bataan, Bamban, Tarlac, Tarlac City, Tarlac, Saragossa, Nueva Ecija, Laridel, Bulacan, Talavera, Nueva Ecija, Santa Maria, Bulacan at Orion, Bataan. Nasungkit ng bayan ng Bamban ang ika-4 na pwesto, habang pang-5 pwesto naman ang lungsod ng Tarlac. Ayon sa DILG, ito ay nagpapakita ng mahusay na performance ng LGUs sa Central Luzon. Nakatanggap naman ng pagkilala mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang Tarlakenya nurse na nadistino sa United Kingdom. Si May Parsons, tubong Moncada, Tarlac, ay nakatanggap ng presidential citation mula sa Pangulo sa Malacanang Palace. Dagdag pa rito, recipient din si Parsons ng George Cross mula kay yumaong Queen Elizabeth II dahil sa kanyang dedikasyon bilang unang COVID-19 vaccinator. Binati naman ni Moncada Mayor Estelita M. Aquino at Vice Mayor R.B. Aquino si Parsons sa kani-kanilang mga Facebook posts. Muli namang nagbabalik ang Bisperas Market sa lungsod ng Tarlac. Dinagsa kamakailan ng mga tao ang market bilang suporta rin sa mga kooperatiba at small and medium enterprises sa lungsod. Ang pagbubukas muli ng Bisperas Market ay alinsunod sa inisyatiba ni Tarlac City Mayor Kirsty Angeles. Matatagpuan sa Bisperas Market ang iba't ibang produkto ng mga entrepreneurs, small and medium enterprises, kooperatiba at sariwang gulay mula sa community garden ng lungsod. Katuwang sa pangangasiwa rito ang City Environment and Enterprise Development Office. Bukas ang Bisperas Market tuwing Lunes 8 a.m. to 12 noon. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online.
Kasama si Professor Willie Perez tuwing Sabado alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on Air! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! We are down in our last lesson for this quarter, which is problems involving probabilities of simple events. In this learning episode, we are expected to solve problems involving probabilities of simple events. The first part was discussed by Ma'am Madeline C. Vagamaspan. So before we begin with our topic, let us have a short review about the previous lessons. Please be reminded that you may comment or ask questions in the comment section of our Facebook live stream. You may type your name, school, section, and your answer. Are you ready? Let us begin. Determine whether the probability used in each item is experimental or theoretical. Again, determine whether the probability used in each item is experimental or theoretical. For each item, I am giving you 5 seconds to type or write it. For number 1, the probability of getting a tail when tossing a coin once is 1/2. Again, the probability of getting a tail when tossing a coin once is 1/2. 5 seconds starts now. What do you think is the answer? You are right. The answer is theoretical. For number 2, the probability of getting no tail when tossing 2 coins once is 1/4. Again, the probability of getting no tail when tossing 2 coins once is 1/4. Key in your answers now. If your answer is theoretical, then you are right. For number 3, a die is rolled 300 times, and the number 4 appeared 158 times. The probability of getting 4 is 158 over 300 equals 79 over 150. Again, a die is rolled 300 times and the number 4 appeared 158 times. The probability of getting 4 is 158 over 300 equals 79 over 150. You have 5 seconds to type in your answer. What is your answer? Brilliant! The answer is experimental.
Now, let us proceed to number 4. A card is drawn from the deck of 52 playing cards. The probability of getting a club is 1/4. Again, a card is drawn from the deck of 52 playing cards. The probability of getting a club is 1/4. 5 seconds starts now. Time's up. If your answer is theoretical, then you are correct. It seems that you are doing a good job with your lessons. And for our last number, number 5, last year, AstraZeneca and the University of Oxford announced high-level results from the interim analysis of their COVID-19 vaccine, AZD1222. The analysis was from the trials in the UK and Brazil and demonstrated efficacy of up to 90%. Again, last year, AstraZeneca and the University of Oxford announced high-level results from an interim analysis of their COVID-19 vaccine, AZD1222. The analysis was from the trials in the UK and Brazil and demonstrated efficacy of up to 90%. Is this an experimental or theoretical probability? You have 5 seconds to type in your answer. If your answer is experimental, then you are correct. With the excellent performance you did, I guess you are now ready for our next lesson on problems involving probabilities of simple events. First, let us recall what is the definition of a simple event. A set of outcomes is called an event. The set of all outcomes is called sample space. A simple event is an event where all possible outcomes are equally likely to occur. So the probability of a simple event will have all possible outcomes equally likely to happen. This likelihood can be expressed as a fraction, a decimal, or in percent, with 0 being the probability of an impossible event to happen and 1 or 100% that of a sure or certain event could happen. The probability of an event is a ratio that compares the number of favorable outcomes to the number of possible outcomes. So the probability of a simple event has one outcome. In the previous lessons, it is shown that solving problems involving probability of simple event can be computed using the formula P of E is equal to N of E over N of S, where P of E is the probability of an event, N of E is the number of favorable outcomes or the number of ways the event E can occur, and N of S is the total number of outcomes. Or we can write it as probability of an event is equal to the number of favorable outcomes over the total number of outcomes. Now, let us solve problems involving probabilities of simple event. For our first example, what is the probability of getting an odd number in rolling a die? Again, what is the probability of getting an odd number in rolling a die?
The probability of getting an odd number in rolling a die is equal to the number of favorable outcomes divided by the total number of outcomes. In this problem, the number of favorable outcomes is the number of odd numbers, and the total number of outcomes is the number of all possible outcomes in rolling a die. We have 3 odd numbers and the total number of outcomes is 6. Substitute these values in our given formula. We have 3 over 6 or 1/2. For our next problem, example problem number 2, a bag has 3 green, 2 orange, 5 blue, and 8 yellow balls. What is the probability of throwing a green ball? Again, what is the probability of throwing a green ball? In this problem, we need to get the total number of green ball, which is 3. And the total number of balls in the bag is 18. Thus, N of E, or the number of favorable outcomes, is 3. And N of S, or the total number of outcomes, is 18. So the probability of throwing a green ball is equal to 3 over 18, or 1 over 6. Next, example problem number 3. What is the chance of picking a blue or an orange ball? Again, what is the chance of picking a blue or an orange ball? If your answer is 7 over 18, then you are correct because N of E, or the number of favorable outcomes, is equal to the number of blue and orange balls. There are 5 blue balls and 2 orange balls in the bag. 5 plus 2 is equal to 7, while the total number of balls is 18. So the chance of picking a blue or an orange ball is 7 over 18. Okay? For our next example, problem number 4. What is the probability of getting a black ball? Again, what is the probability of getting a black ball? Since there is no black ball in the bag, the probability of getting a black ball is 0 over 18. 0 divided by 18 is equal to 0, which also means that the event of getting black ball is 0%, or the event is impossible to happen. And for our last example, problem number 5. What is the probability of throwing the ace of hearts from the standard deck of cards? Again, what is the probability of throwing the ace of hearts from the standard deck of cards? That is right. The probability of drawing the ace of hearts from the standard deck of cards is 1 over 52. Because there are 52 pieces of cards and there is only 1 ace of hearts in the deck. Excellent, grade 8 learners. In probability, we have to remember the following. Probability of an event is a number from 0 to 1. The sum of the probabilities of all the outcomes of an experiment is 1. Also, the probability of a certain event is 1
while the probability of impossible event is 0. And lastly, the formula used in solving probability of simple event is P of E is equal to N of E over N of S. Or the probability of an event is equal to the number of favorable outcomes over the total number of outcomes. Now that you know the important ideas about solving problems involving probabilities of simple events, let us now see what have you learned by answering the drill on your learner's activity sheet on pages 27 to 28, numbers 1, 2, and 5. You are given 10 seconds to answer each problem. Are you ready? Again, you may type your answers on the comment section and do not forget to write your answers in lowest term. Answer the following probability problems. Number 1. A hat contains 32 marbles. Of them, 27 are red and 5 are green. If one marble is selected out of this hat, what is the probability that this marble is red? Again, a hat contains 32 marbles. Of them, 27 are red and 5 are green. If one marble is randomly selected out of this hat, what is the probability that this marble is red? You have 10 seconds to type in your answer. Excellent! The probability that the randomly selected marble is red is 27 over 32. Let us proceed to number 2. A regular 6-sided die is rolled once. What is the probability that a number less than 5 is obtained? Again, a regular 6-sided die is rolled once. What is the probability that a number less than 5 is obtained? 10 seconds starts now. The probability that a number less than 5 is obtained is 2 over 3 because the number less than 5 are 1, 2, 3, and 4. So there are 4 favorable outcomes and the total number of outcomes is 6. The probability that a number less than 5 is obtained is 4 over 6 or 2/3. Did you get the same answer? If yes, you are doing great. If not, do not worry because you still have your chance. And for number 5, in a standard deck of cards, what is the probability that you will pick a face card at random? Again, in a standard deck of cards, what is the probability that you will pick a face card at random? 10 seconds starts now. If your answer is 3 over 13, then you are right. There are 3 faces in a deck of cards: the Jack, the Queen, and the King. And there are 4 sets in a deck of cards: the Heart, Diamond, Spade, and Clover. And each set of cards has Jack, Queen, and King. So the favorable outcome is equal to 3 times 4,
which is equal to 12. And the total number of pieces of cards in a deck is 52. The probability that you will pick a face card at random is 12 over 52 or 3 over 13. Excellent grade 8 learners, but wait, there are more problems for you to answer. Number 1. What is the probability of getting a black diamond in a deck of cards? Again, what is the probability of getting a black diamond in a deck of cards? What is your answer? Very good. The answer is 0 because there is no black diamond in a deck of cards. For number 2, there are 3 red pens, 4 blue pens, 2 black pens, and 5 pink pens in a drawer. Suppose you chose a pen at random. What is the probability that the pen chosen is red or black? Again, there are 3 red pens, 4 blue pens, 2 black pens, and 5 pink pens in a drawer. Suppose you choose a pen at random. What is the probability that the pen chosen is red or black? You have 10 seconds to type in your answer. The correct answer is 5 over 14. Congratulations, grade 8 learners, for another excellent performance. For your assignment, continue answering the questions numbers 3 and 4 on page 27 of your instructional support material. If you have questions or clarifications, feel free to type it in our comment section and I will attend to it after this session through my personal account. That is all for now. I hope you learned and enjoy our lesson for today. Don't forget to send your answers to your respective math teachers. Once again, I am Teacher Mariel E. Sabado, your teacher broadcaster for today. Until next time, God bless us all. Keep safe, everyone. Bye. Bahagi mo Radyo Pilipino. saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. RadyoPilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Tarlakenya, Tarlakhenyo! Ang likas na yaman ay kayo! Kayo! Ang likas na yaman dito! Maggiting at maningning na Filipino! Naging sentro ng isinagawang cultural show ang maningning at magiting na kasaysayan at kultura ng Tarlac.
Patunay na ang lahing Pilipino'y may sariling kultura at pagkakakilanlan. Tampok sa pagtatanghal ang naging pamamaraan ng pamumuhay ng mga unang Tarlakhenyo. Ang pag-usbong ng Kristyanismo, ang pag-ibig ni Dr. Rizal, ang Death March, ang pag-usbong ng himagsikan at pagtatapos nito, maging ang kasalukuyang kultura, pamamaraan at kagawian ng mga Tarlakhenyo. Sa mensahe ni Governor Susan Yap, ipinahayag nito ang kahalagahan ng selebrasyon. Ngayong araw, ang selebrasyon ng pagkakatatag sa ating lalawigan ay hindi lamang isang pagtitipon ng kasiyahan, ito rin ay isang pagbabalik tanaw sa ating magiting na kasaysayan bilang mga Tarlakhenyo. Sisiguraduhin natin na ang lalawigan ng Tarlac ay magpapatuloy sa pagiging tunay na maningning at magiting na kanlungan ng lahing Pilipino ngayon at sa mga darating pang daang-daang taon. Mabuhay ang Tarlac! Ang naganap na cultural show ay nasaksihan ng ilang mga kilalang personalidad, bisita at mga Tarlakhenyo sa Maria Cristina Park. Samantala, tuloy pa rin ang pagbibigay saya ng bandang Ben and Ben kahit bumuhos ang malakas na ulan. Bago pa man magsimula ang concert ay kita na ang hindi magandang lagay ng panahon. Subalit, hindi alintana ng mga dumalo ang patak ng ulan, basta't masaksihan ang bandang kanilang inaabangan. Napuno ng sigawan ng Maria Cristina Park nang tugtugin ng bandang Ben and Ben ang kanilang hit songs na Pagtingin, Paninindigan Kita, Lives, Sa Susunod na Habang Buhay at Araw-Araw. Kahit alam kong tayo magbabago, magmula umpisa hanggang dulo. Taas kamay! Paninindigan kita. Ang naganap na cultural show at concert ng Ben and Ben ay parte ng selebrasyon ng ika-150th founding anniversary ng probinsya ng Tarlac. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Bumisita kamakailan si Senator Amy Marcos sa bayan ng Bamban, Tarlac upang pangunahan kasama si Bamban Mayor Alice Go ang payout para sa mga Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS beneficiaries. Mainit na sinalubong ng mga residente ng bayan ang pagdating ni Senator Amy kasama si Mayor Alice. Senator Amy Marcos! Sa mensahe ni Mayor Go, lubos ang pasasalamat nito para sa pagbisita ni Senator sa bayan. Maraming salamat po, Senator Amy, sa pagmamahal po na pinaparamdam nyo sa aming mga kabamban. Maliit lamang po ang aming bayan, pero malaki po ang pagmamahal namin sa pamilyang Marcos. Sa tulong po ninyo na Assistance to the Individuals in Crisis Situation, AICS, na 3,000 pesos po para sa 1,000 beneficiaries ngayong umaga ay malaking tulong po sa bawat pamilyang kabamban. Dagdag pa nito, hindi lang ito ang tulong na binigay para sa kanilang bayan. Recently, naibahagi na rin po sa ating LGU ang Enhanced Kadiwa ni Ani at Kita Financial Grant na worth 5 million pesos. Ang nasabing pondo ay galing sa Department of Agriculture at sa tulong ni Senator Amy. Ito ay para sa mga truck na gagamitin sa pag-transport ng mga agricultural products ng bayan. Sa mensahe naman ni Senator Amy, aniya, hindi umano nito nakakalimutan ng mga tao.
Alam ko na mahirap ang buhay ngayon, ang tataas ng presyo, kaya nandito tayo para magtulungan. At sa araw na ito, magbibigay tayo ng 3,000 piso sa bawat beneficiary. Senior citizen, solo parents, ang ating mga magsasaka, mga toda, at lahat ng nangangailangan PWD. Hindi ko kayo nakakalimutan kailanman kahit wala kayong imik, walang hinihingi. Kaya't maraming salamat lagi sa inyong tangkilik. Ang bayan ng Bamban ay ilan lang sa mga bayan na binisita ng senadora upang mamahagi ng tulong pinansyal at nutriban. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Sumasa inyo ang Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province mula sa RTV Channel 26, Converge Cable 100, Facebook page, YouTube channel at kasabay na naririnig sa DZTC 828, Radyo Filipino, Tarlac. Ako si Ginang Rachel Bautista Balot, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino, ikaw-anong baita, sumasa himpapawid mula sa lungsod ng Tarlac. Ang ating paksang aralin ngayong araw ay alinsunod pa rin sa Most Essential Learning Competency na nakapaglalahad ng mga tungkulin o maaaring gawin ng kabataan upang mapanatili ang kapayapaan at makatulong sa bayan. Nasusuri ang mga katangian ng pagiging isang mabuting leader sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan ng isang bayan at nakakasulat ng isang refleksyong papel hinggil sa kanilang natutunan sa Florante at Laura. Tiyak ko na handa na ang lahat para sa ating bagong pampanitikan na talaga namang nagigiliwan at kapupulutan ng aral ng lahat. Kaya makinig upang matuto, tumutok upang maunawaan at mag-isip upang makapagbigay ng kuro-kuro. Ngunit bago tayo magsimula, kung kayo'y may mga katanungan ay maaari niyong isend sa numerong 0933-8584850 at sisikapi kong sagutan bago ang talakayan. Kung sakali namang hindi ko masagot ay huwag malungkot, no? Sasagutan ko na lamang ito offline. Handa na ba kayong makinig at matuto ngayong araw? Kung gayon ay humanap na kayo ng isang komportableng lugar at ihanda ang inyong sarili sa kagamitan tulad ng papel, ballpen at learning materials. Bago tayo magtungo sa makabulang talakayan ngayong araw na ito, atin munang balikan ang ating naging talakayan. Nung isang araw tungkol sa mapanglaw na gubat, ang kabataan ni Florante at ang pagtataksil ni Adolfo. Magkakaroon tayo ng gawain na tatawagin nating larawan ko, hulaan mo. Ang kailangan lamang niyong gawin ay ikukwento ninyo ang kaganapan sa paksang tinalakay nung nakarang araw sa pamamagitan ng pagpapakita ko ng larawan. Nanganuan ba? Kung gayon ay magsimula na tayo para sa unang larawan. Maaari bang isalaysay ninyo ang pangyayari sa larawang ito? Ayan.
Napakahusay na kasagutan. Nagsimula nga ang tagpo sa isang liblib na gubat na halos hindi nasisinaga ng liwanag ng araw dahil sa malalaking puno ng higera na may malalapad na dahon na nagpapadilim sa buong kagubatan. May mga baging ding namimilipit sa sanga ng kahoy na dumaragdag sa kapanglawan ng nakasusuka at mabahong amoy ng gubat. Ang buong kagubatan ay nababalot ng lagim at hatabag dahil sa mga gumagalang mababangis na hayop. Sa galagayang iyon ay mayroong isang malaking nakagapos kunyan tulad ay parang isang narsiso, ang tindig at ang mukha na may Adonis. Kasunod na larawan. Ayan, mahusay. Nakinig nga kayo sa ating talakayan. Sa larawan namang ito ay ipinapakita na nag-iisang anak, si Florante ni Duque Briseo ng Albania at ni Prinsesa Floresca ng Crotona. Sa Albania siya lumaki at nagkaisip. Ang kanyang amay tanungan o sanggunian ni Haring Linceo at tumatayong pangalawang puno sa kaharian, isang matapang na pinuno at mapagmahal na ama si Duque Briseo. May ilang mahalagang pangyari ng bata pa lamang si Florante. Nang sanggol pa lamang siya, muntik na siyang madakip ng isang buitre, ngunit nailigtas siya ng pinsang Simnalipo. Isang araw, isang ibong arkon naman ang biglang pumasok sa salas at dinagip ng kanyang diamanting kupido sa dibdib. Nang siya'y 7 taong gulang, ay maghapon siyang namamasyal sa burol. Bata pa'y natuto na siyang mamana ng ibon at iba pang mga hayop. Naging mapagmahal siya sa kalikasan at sa kanyang kapaligiran. Napakahusay na kasagutan. Pagkalipas nga ng ilang buwan ay lumusog naman ang hukbo ng Turkiya sa pukmuno ni Miramoli. Ngunit tinalo ni Florante si Miramoli. Naging sunod-sunod ang tagumpay ni Florante hanggang umabot na sa 17 haring nagsigalang sa kanya. Isang araw, nasa Itolia si Florante at ang kanyang hukbo na dumating ang sulat ng hari na nagpapauwi sa kanya. Iniwan niya ang hukbo kay Minandro, ngunit pagdating sa Albania ay dinakip agad siya ng may 30,000 sandataan ni Adolfo at dali-dali siyang ikinulong sa bilangguan. Ang lahat pala ng naganap sa palasyo ay isang pakana lamang ni Adolfo. Nalaman din na malapit nang ikasal si Laura kay Adolfo. Dahil dito, ninais niyang mawalan ng sariling buhay. Labis ang kanyang kagalakan sapagkat nasagutan ninyo ang mga kasagutan at gawain na aking inahanda. Ngayon naman, dako tayo sa talasalitaan. Kailangan lamang niyong gawin ay hanapin ang kasing kahulugan ng mga salita at gagamitin sa pangungusap. Uunawaan ba? Kung gayan, ay magsimula na tayo. Ano ang kasing kahulugan ng salitang katoto? A. Kaibigan, B. Kasintahan, C. Kinakasama, D. Iniibig. Mahusay. Ang kahulugan nga ng salitang katoto ay kaibigan. Napakahusay ng pangungusap dahil ang kanyang kaibigan ay marespeto at mabait kung kaya't gustong-gusto sila ng kanyang mga magulang. Bigyan ninyo ng masigabong palakpakan ang inyong sarili. Kasunod, ano naman kaya ang kasing kahulugan ng salitang mga binyagan? A. Nagpapadasal, B. Nagpapagabay, C. Nagbinyag bilang Kristiyano, o D. Nagpaubaya? Mahusay na kasagutan. Ang kahulugan nga ng mga binyagan ay nagpabinyag bilang Kristiyano. Napakahusay din ang pangungusap dahil ang sinabi noong nakarang araw ay nagpabinyag bilang Kristiyano ang aking pamangkin. Kasunod, ano kaya ang kasing kahulugan ng salitang musa? A. Kabiyak, B. Mutya, C. Kapanalig, D. Minumutya. Tama, ang kahulugan ng musa ay mutya. Kagaya na nauna ay napakahusay na pangusap. Ito, si Daniel Padilla ang tanging tinatangi ko. Siya ang aking mutya ng puso. Ano naman kaya ang kasing kahulugan ng salitang kabig? A. Kapanalig, B. Kabaryo, C. Kalahi, o D. Kababayan? Ayan, ang kahulugan nga ng kabig ay kapanalig. At napakaganda ng pangusap, hindi mo kailangang ituring na kaaway ang lahat ng tao. May iba sa kanila na magiging kapanalig mo. Kasunod, ano naman kaya ang kasing kahulugan ng nauli? A. Umuwi, B. Umalis, C. Nagtaksil, o D. Nanumbalik?
Ayan, mahusay. Ang kahulugan ng nauli ay nanumbalik. Napakaganda. Ang pangungusap, nanumbalik na muli ang saya at sigla ng aming tahanan matapos makauwi ang aming ina galing sa ibang bansa. Okay, ako'y nagagalak sapagkat nasagutan ninyo ng mahusay ang aking mga inihandang gawain. Bilang paniwala, nais kong suriin naman ang mga sumusunod na larawang ito. Ano ang nakikita sa larawang iyan? Magaling! Ito nga ay mga larawan na nagsisilbing mga lider ng ating bansa. Bakit kaya mahalaga na mamuno ang maging mabuting isang leader sa bawat bansa, mga anak? Tama. Bigyan ninyo ng masigabong palakpakan ninyong mga sarili sapagkat mahalaga nga na mayroong leader ang bawat bansa upang mas mapanatili ang kaayusan at kagandahan ng bawat bansa. Sa larawang iyan, masasabi ba ninyo na nagampanan nila na maayos ang kanilang tungkulin bilang leader? Mahusay. Nagampanan nga nila na maayos ang kanilang tungkulin sapagkat nakita naman sa kanilang mga proyekto na ginawa katulad ng pagpapaganda ng lungsod ng Maynila. Okay? Base sa ating mga aktibidad na ginawa, mga anak, ano ang mahihinuhan ninyong ating gawain? Okay, ang ating paksang tatalakayin para sa araw na ito ay may kinalaman sa pagiging isang mabuting leader at maiugnay sa paksang ang pagwawakas ng Florante at Laura. Handa na ba kayo makinig? Kung gayon, tatalakayin natin ang buod ng Florante. Okay, unahin natin ang pagpaparaya ni Aladdin. Sa bahaging ito ay nilahad ni Aladdin ang kwento ng kanyang buhay, subalit naputol ang pagsasalaysay niya dahil sa lungkot na dadama nang maalala naman niya ang kasintahang si Florida. Iginalang ni Florante ang damdamin ng kausap kaya't hindi niya ito pinilit magkwento. Isang araw habang lumilibot sila sa gubat ay ipinagpatuloy nila ang kanilang pagsasalaysay. Sinabi niyang si Florida lamang ang nagpapalakas ng kanyang loob sa mga digmaang kanyang sinusuong. Subalit nagbago ang lahat. Ng kanyang pinakamamahal ay siya ring nagustuhan ng kanyang ama. Pinahirapan siya ng kanyang ama. Katunayan, pagkabalik niya mula sa matagumpay na pagsakop ng kaharian ng Albania, ay ipinabilanggo siya dahil sa bintang na iniwan niya ang kanyang hukbo nang hindi pa inuutos ng ama. At nang mabalitaang mabawi ni Florante ang kaharian, ay hinatulan siyang mapugutan ng ulo. Susunod ang pagtatagumpay laban sa kasamaan. 6 na taon nang naninirahan sa kagubatan sina Florante at Aladdin nang minsang makarinig sila ng dalawang babae nag-uusap. Sinabi ng unang tinig na walang iba kundi si Florida na nang malaman niyang hinatulang mapugutan ng ulo ang kasintahan ay nagmamakaawa siya sa sultan upang patawarin ito. Pumayag naman ang sultan sa kondisyong magpapakasal ang dalaga sa kanya. Nakaligtas ang kasintahan subalit pinalayas ito sa kaharian nang hindi man lang sila nakakapag-usap. Habang inihanda naman ang kasalan ay nagdamit girero ang dalaga at tumakas mula sa kaharian. Ilang taon silang hinanap ng kasintahan. Ngayon naman ang pagwawakas. Walang pagsidlan sa tuwa ang dalawang paris nang sila'y magkatagpo-tagpo pagkalipas ng maraming taong pagkakawalag sa isa't isa. Dumating din si Menandro at ang kanyang hukbo sa gubat dahil sa paghanap kay Adolfo, subalit anong laking tuwa nila nang makitang buhay pa si Florante. Masayang ipinagbunyi ng Albania ang pagbabalik ni Florante at Laura sa kaharian kasama ang mga kaibigang sina Aladdin at Florida, kung saan sila bininyagan at naging Kristiyano. Bumalik sila sa Persya nang mamatay si Sultan Ali-Adab, namuhay ng masaya at masagana, mapayapa at makatarungan ng Albania sa pamumuno ng kanilang hari at reynang si Florante at Laura. Naunawaan ba mga anak ang buod? Okay, kung gayon narito ang mga katanungan. Unang katanungan, ano ang pinapatunayan sa pagdating ni Menandro sa kagubatan? Tumpak, pinatutunayan nga na si Menandro ay nagwagi sa labanan kung kaya't hinanap nila ang pagtataksil ni Adolfo. Kasunod na katanungan, sa iyong palagay, bakit kaya pumayag sina Aladdin at Florida na mabinyagan at maging Kristiyano? Magaling! Pumayag sila na mapagbinyagan bilang mga Kristiyano dahil may relihiyon sila ng Kristiyano at hindi papayagan ng mga praile ang istorya ng mga Katoliko ay magpapalit ng relihiyon. Okay, susunod na katanungan. Ano ang nangyari sa Albania nang sina Florante at Laura ang namuno rito? Paano maiugnay ang pagkakaroon ng haring mabuti at matuwid?
tumpak. Naging masaya ang pamumuno ni Florante sa pamumuno nila sa Albania kung saan naging tahimik, masaya at may puso silang pinakikinggan ang mga hinaing ng kanilang sinasakupan. Nang siya'y maiugnay natin sa buhay natin ngayon na kailangan natin ng isang mabuting leader na hindi sakim sa kapangyarihan at hindi iniisip ang sarili lamang, kundi ang ikakabuti ng nasasakupan. Sumunod, paano kaya makakaapekto sa mga mamabasa leong mga naganap maging leader na kinakarap ang mensaheng taglay ng awit ng Florante at Laura? Mahusay. Siguradong nakakaapekto ito sa lahat ng mamabasa dahil ipinapakita ng awit na ang kahinatnan ng isang tao ay magtatanim ng galit at inggit ay walang mangyayaring maganda. Okay? Sunod, kung ikaw ay magkakaroon ng kapangyarihang magmungkahi at babasahin para sa mag-aaral ng high school, imumungkahi mo rin ba sa iyong kamag-aral ang awit pagkatapos mong mabasa at mapag-aralan ang nilalaman nito? Magaling! Dapat na imungkahi na basahin ang aklat na ito sapagkat napakaraming aral na taglay nito. Maging hanggang sa kasalukuyan ay nangyayari. Gaya ng batin na lamang natutunan natin na mas marami kayong matutunan na inanda sa ating gawain na kailangan ninyong gawin. Nanawanan ba? Kung gayon, magsimula tayo. Merong isang gawain dito, susulat kayo ng isang refleksyong papel, tama, hinggil sa inyong natutunan sa Florante at Laura. Okay? Ang inyong patunay na refleksyon ay pagtalakay natin sa ating talakayan. Ang mabuting pinuno ay kapakanan ng bayan at mamamayan ang laging nasa puso. Ulit ko, ang mabuting pinuno, kapakanan ng bayan at mamamayan ang laging nasa puso. Okay, mahusay na kasagutan. Sinasabi na kapag mabuti ang ating pinuno class ay magiging mas maginhawa ang buhay ng kanyang nasasakupan sapagkat ang tenga ay siyang handang makinig at hinaing ng kanyang puso ay tumutulong sa mga nangangailangan. Hindi natin kailangan ng leader na magaling sa salita. Bagkus, kailangan natin ng isang leader na handang maglingkod ng walang hinihinging kapalit. Okay? Bukal sa kanyang puso at damdamin ang pagtulong. Ganun din sana sa inyo mga anak, no? Sa pang-araw-araw nating gawain na tumulong na walang hinihinging kapalit. Okay? Dito na nagtatapos ang kabanata ng Florante at Laura. Umpisa naman natin ang isang maikling pagsusulit. Okay? Pagsubok, unang pagsubok, isusulat sa ang Florante sapat lang kung tama at ang pahayag na may Laura kung ito ay mali. Unang katanungan, namuhay ng masaya, masagana, payapa at makatarungan ang Albania sa pamumuno ng kanilang hari at reynang sina Aladin at Flerida. Mahusay. Ang kasagutan nga dito ay Laura, sapagkat ito ay mali. Kasunod na katanungan, naging mabuting magkaibigan at nagsama ng matagal sa kagubatan ang isang Moro at Kristiyano na kabilang sa magkabilang lahi. Florante o Laura? Magaling na sagot. Ang kasagutan ay Florante, sapagkat ito ay tama. Susunod, bumalik lamang sa Persya sina Aladin at Flerida nang mabalitaan nilang patay na ang ama na si Aladin at si Sultan Ali Adab. Ang kasagutan ay Florante, sapagkat ito'y nagsasaad ng tamang kasagutan. Sumunod, nang makita ni Flerida na pinagtatangkaan ni Adolfo si Laura, isang pana ang kanyang pinakawalan na naging sanhi ng pagkamatay ni Adolfo. Florante o Laura? Ang kasagutan ay Florante. Okay, tama. At para sa huling katanungan, tinanggap ni Flerida ang alok na kasal ni Sultan Ali Adab upang mailigtas sa kamatayan si Aladin. Subalit tumakas din siya at hinanap ang kasintahang si Aladin bago pa man ang kasalan. Ang kasagutan, class, ay Florante. Okay. Alam kong nasagutan ninyo ang aking pagsasanay. Labis ang aking galak dahil nasagutan ninyo ng buong husay at galak ang ating pagsusulit sa araw na ito. Ito naman ang para sa inyong takdang aralin. Sumulat ng liham para sa ating presidente o pangulo. Ulitin ko, kayo'y susulat ng liham para sa ating pangulo o presidente.
Narito ang batayan. Naway gamitin natin gabay ang aral na pupulot sa paksang tinalakay natin sa pakikibaka sa pang-araw-araw na buhay. Class, dito na nga nagtatapos ang huling serye ng ating Aral TarlakHenyo. Taus-puso ang aming pasasalamat at pagpupugay sa lahat ng bumubuo ng Aral TarlakHenyo, DCTC Tarlac at sa Schools Division of Tarlac sa pamumuno ng ating Superintendent na si Dr. Ronaldo A. Puson. Muli, maraming salamat po sa oportunidad. Mula dito sa pinakamatandang paaralan ng sekundarya sa buong Pilipinas, Tarlac National High School. Ako si Ginang Rachel Bautista Balo, ang inyong guro sa Filipino, ikawalong baitang. Nag-iiwan sa inyo ng mga katagang magtiyagat, magtagumpay, magsumikap, abutin lahat ng pangarap. Sa Kanya, lahat posible basta't magtiwala sa sarili. Hanggang sa muli, paalam!